Magandang araw sa inyo. Welcome dito sa Unang Math. Bagong episode na naman ang mapapanood ninyo dito sa aking channel. Ako si Teacher Michelle at mga pangunahing lessons or topics in math ang ibinabahagi ko dito sa aking channel. Kaya naman, kung gusto mo ang mga ganitong videos, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang ma-update sa mga new episodes. So this is episode 26 at ang pag-uusapan natin this episode ay tungkol sa mga angles of polygons at mga angles and parallel lines. So paano natin malalaman ang measurement ng mga angles of polygons and parallel lines? Okay, noong mga nakaraang episodes, which is episode 17, 18 at 19 dito sa Unang Math, natapos ko ng tinalakay ang tungkol sa mga angles, ang tungkol sa mga parallel lines, at ang iba't ibang characteristics ng mga polygons. Kaya naman, kung hindi mo pa napapanood ang mga episodes na yan, pagkatapos mong panoorin ang episode na ito, pwede mong puntahan. Okay, ang focus ng episode na ito ay tungkol sa mga angles of polygons. Okay, simulan natin sa mga angles of triangles. Okay, ang isosceles triangle ay may dalawang equal sides, okay, at may dalawang equal na angles. Okay, comparing it to a regular triangle, ang isang regular triangle, lahat ng sides ay equal. At ang angle na ito, measure 60 degrees, ito ay 60 degrees, ito rin ay 60 degrees. Kaya naman, kung pag-uusapan natin ang mga angles of triangles, the sum of the measurement of the three angles of a triangle is 180 degrees. Okay, tingnan naman natin ang mga angles of tetragons. Okay, ang rectangle at square ay mga tetragons. Okay, ang square, lahat ng sides nito ay equal. Okay, samantalang sa rectangle, ang top at ang bottom na side ay equal. Okay, ang left at ang right na side ay equal. Ang square ay may two pairs of parallel sides. So this is one pair, ito ay another pair. Ganon din sa rectangle. Two pairs of parallel sides. So one pair and this is another pair. At ang rectangle at square ay may apat na right angles. Okay, kaya naman, the sum of the measurement of the four angles of a tetragon is 360 degrees. Okay, tingnan naman natin ang trapezoid. Ang trapezoid ay isa ring tetragon. Kaya naman, the sum of the measurement ng lahat ng apat na angles ng isang trapezoid ay 360 degrees din. So, paano natin ma-check or malalaman na 360 degrees nga ang sum ng measurement ng lahat ng mga angles ng trapezoid? Okay, i-represent natin ang angle na ito na X. Okay, ang angle na ito na triangle, this angle, star, at ang angle na ito, circle. Okay, i-cut natin ang trapezoid sa apat na figures. So, ito ay magiging ganito. Okay, so paano nangyari na ganito ang shape ng trapezoid? Okay, ang figure na ito, i-rotate natin, ito ay ang figure na ito. At ang angle ay ang angle na ito. Okay, ang figure na ito, i-rotate din natin. So, ito ay ang figure na ito. At ang angle ng figure na ito ay ang angle na ito. Okay, pangatlong figure. Ang figure na ito. Okay, i-rotate din natin. So, ang figure na ito, okay, sa picture natin dito, ito ay ang figure na ito. At ang angle ay ang angle na ito. Okay, at ang panghuling figure natin, ang figure na ito, i-rotate din natin, ito na ang figure natin. At ang angle ay ang angle na ito. Okay, kung papansinin natin, may circle na na-form dito. At ang circle measures 360 degrees. Kaya naman ang trapezoid, the sum of the measurements of the four angles measures
360 degrees. Okay, punta naman tayo sa parallelogram. Okay, ang parallelogram ay may two pairs of parallel sides. So, this is one pair and then another pair. Okay, ang side na ito at ang side na ito ay equal. This side at ang side na ito ay equal. So, parallelogram is a special tetragon dahil ang opposite angles nito are equal in sides. So, ang angle na ito ay opposite sa angle na ito. So, kung ito ay 100 degrees, ibig sabihin, ito rin ay 100 degrees. Okay, ang angle na ito ay opposite sa angle na ito. So, kung ito ay 80 degrees, ibig sabihin, ito rin ay 80 degrees. Okay, adjacent angles add up to 180 degrees. Ano ang ibig sabihin nito? Okay, ang angle na ito, okay, adjacent sa angle na ito, adjacent din sa angle na ito. Ibig sabihin, katabi ang angle na ito, katabi din ang angle na ito. At sabi dito, adjacent angles add up to 180 degrees. So, kung ito ay 80 degrees, okay, plus ang angle na ito, equal daw yan sa 180 degrees. So, 80 plus 100 degrees equals 180 degrees. Okay, ang angle na ito, adjacent sa angle na ito, adjacent or katabi ang angle na ito. So, if ang angle na ito is 100 degrees, plus ang angle na ito equal sa 180 degrees. So, ang angle na ito ay 80 degrees. And then, the sum of the sides of four angles is 360 degrees. Since this is a tetragon, the sum of the sides of the four angles is 360 degrees. At kung nais ninyong makita or ma-prove na 360 degrees ka ang mga angles ng isang parallelogram, pwede nyo ring gawin ang ginawa natin sa trapezoid. Nahahatiin ang parallelogram sa four na figures, rotate, and then makikita na 360 degrees ang sum ng size of the four angles ng isang parallelogram. Okay, punta naman tayo sa rhombus. Okay, ang rhombus, lahat ng sides nito ay equal. Okay, four equal sides. Meron din itong dalawang pairs ng parallel sides. So, one pair and then another pair. Ito rin ay isang special na tetragon dahil, just like parallelogram, opposite angles are equal in size. So, ang angle na ito ay opposite sa angle na ito. So, if this is 100 degrees, ito rin ay 100 degrees. Okay, ang angle na ito ay opposite sa angle na ito. So, kung ito ay 80 degrees, ibig sabihin, ito rin ay 80 degrees. And since this is a tetragon, the sum of the measurement of the four angles is 360 degrees. Okay, sagutin naman natin ang mga sumusunod na tanong dito. Okay, ang una, ang sabi dito is, this is a parallelogram. So, we are going to write the appropriate number in the box. Okay, gaya ng sabi natin kanina, top and bottom side equal, left and right equal. And then, ang mga angles or opposite angles are equal. Okay, so, kung ito ay 8 centimeters, ibig sabihin, ang top na side ay 8 centimeters din. Ang left na side is 6 centimeters. Ang right na side ay 6 centimeters din. Okay, how about ang angle na ito? So, this is 115 degrees. So, ang opposite na angle ay ang angle na ito. So, ibig sabihin, ito rin ay 115 degrees. This is 65 degrees. Ang opposite na angle ay ang angle na ito. So, ito rin ay 65 degrees. Okay, punta tayo sa susunod na tanong. Okay, this is a rhombus. So, write the appropriate number in the box. Okay, ang rhombus, lahat ng sides nito ay equal. Okay, kung ito ay 6 centimeters, ibig sabihin 6 centimeters, 6 centimeters, 6 centimeters din ang side na ito.
At kapag pinag-uusapan ang mga angles ng isang rhombus, okay, opposite angles are equal. So, if this is 65 degrees, so ibig sabihin, ito rin ay 65 degrees. Okay. Ito ay isang tetragon. At gaya ng sabi natin kanina, ang total ng measurement ng mga angles ay 360 degrees. So, 65 plus 65, ito ay 130 degrees. So, para malaman natin ang measurement ng mga angles na ito, okay, 360 degrees minus 130 degrees, okay, ang sagot natin dito ay 230 degrees. Since opposite angles are equal, okay, 230 degrees, i-divide natin sa 2, so this angle measures 115 degrees, ang opposite na angle also measures 115 degrees. Okay, next na question. Okay, what are the measurement of angle ACD? So, nasaan ACD, ang angle na ito? In the parallelogram. So, our figure here is parallelogram. Okay, balikan natin ang concept na adjacent angles add up to 180 degrees. Okay, so ang angle na ito is 60 degrees. Okay, nasaan ang adjacent na angle? Okay, pwede dito, pwede rin dito. Pero ang hinahanap natin ay ang angle na ito. So, ibig sabihin, this angle is, 60 degrees plus ang angle na ito dapat 180 degrees. Yan. Okay, so this is 45 degrees. 60 plus anong number equal sa 180. So, ibig sabihin, ito ay 120 degrees. So, this is 45 degrees. So, 120 minus 45. So, ang angle na hinahanap natin ay 75 degrees. Okay, so, opposite angles are equal. So, this angle ay opposite sa angle na ito. So, ibig sabihin, ito ay 60 degrees. Okay, ang angle na ito is 120 degrees. So, ibig sabihin, ito rin ay 120 degrees. Okay, i-check natin. Okay, adjacent angles add up to 180 degrees. So, 60, adjacent siya sa angle na ito. 60 plus 120 equals 180 degrees. Okay, next question. Ang sabi dito is, a rhombus is drawn inside a rectangle. So, find the size of angle DEH. So, ang angle na ito. Okay, ang rhombus, opposite angles are equal. So, this is 80 degrees. Ibig sabihin, 80 degrees din ang angle na ito. Okay, rectangle ay may 4 right angles. So, this is also right angle. So, ibig sabihin, ang sukat nito ay 90 degrees dahil right angle. Okay, ang hinahanap natin ay ang size ng DEH or angle DEH, ang angle na ito. So, kailangan nating malaman ang measure ng angle na ito. So, this is a straight line. And straight line measures 180 degrees. So, 180 degrees minus 80. Okay, ang sagot dito ay 100 degrees. Okay, ang angle na ito ay equal lang sa angle na ito. So, ibig sabihin, this is 50 degrees. Ito rin ay 50 degrees. So, this is a triangle. Okay, ang triangle, a sum of the measurements of the angles is 180 degrees. So, 90 plus 50, ang sagot ay 140. So, 180 minus 140, ang sagot ay 40. So, ang measure ng angle na ito ay 40 degrees. Okay, next na question. The measure of one angle of a regular pentagon is 108 degrees. What is the sum of the measures of all the angles of a regular pentagon? Okay, kapag sinabing regular pentagon, lahat ng angles, lahat ng sides are equal. So, kung ang angle na ito is 108 degrees, 108 degrees din ito. Okay, 108 din ito. 108. Okay, ito rin ay 108 degrees. So, sum of the measures of all the angles of a regular pentagon. So, 108
it times 5. So, ang sagot natin dito ay 540 degrees. Or, pwede nating isolve this way. Okay, so draw natin ng line dito. So, we created triangle at isang tetragon. Okay, triangle, the sum of the measurements of angles is 180 degrees. Ang tetragon, sum of the measures of all the angles is 360 degrees. So 180 plus 360 equals 540 degrees. So pareho lang ang nakuha nating sagot. Ako'y nagbabalik para ipagpatuloy ang ating lesson. This time, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa mga angles and parallel lines. So, kapag sinabing parallel lines, okay, when we draw two lines, okay, perpendicular to another line. Okay, perpendicular dahil may right angle na mapuform dyan. Okay, the two lines will not meet. So, ang dalawang lines na ito will not meet. And the two straight lines that do not meet are called parallel lines. So, ang dalawang lines na ito are parallel lines. Okay, ano naman ang tinatawag na distance between parallel lines? Okay, again, when we draw two lines, okay, perpendicular to another line, okay, may right angle na mapuform dyan. Okay, ang tawag sa mga lines na ito that do not meet are parallel lines. Okay, at ang distance from this point hanggang sa point na ito, okay, yan ang tinatawag na distance between the parallel lines. Okay, para sa mas detailed na paliwanag tungkol sa mga parallel lines at perpendicular lines, puntahan lamang ang episode 17 dito sa Unang Math. Okay, sagutin naman natin ang mga sumusunod na tanong. Okay, ang unang tanong, ang sabi dito is, if straight line AB and CD are parallel, what is the measure of angle EFG? So, nasaan ang angle EFG? EFG, ang angle na ito. Okay, straight line AB and CD are parallel. Okay, so para malaman natin ang measure ng angle na ito, kailangan nating mag-isip ng paraan. At ang paraang yan ay kailangan nating gumuhit or mag-create ng polygon dahil alam natin ang measure ng mga angles sa loob ng polygon. Okay, so kung titignan natin from this point hanggang sa point na ito, pwede tayong gumuhit ng line para makakreate ng triangle. Pero, hindi natin alam ang measure ng angle na ito, hindi rin natin alam ang measure ng angle na ito. Kaya naman, hindi natin makukuha ang measure ng angle na ito. So, ang triangle dito ay hindi pwede. Okay, how about tetragon? Okay, so para makakreate tayo ng tetragon, okay, draw a line from this point hanggang sa point na ito. At ang line na ito ay perpendicular na sa line AB, perpendicular sa line CD. Okay, merong right angle na mapuform dyan. Alam natin na ang right angle measures 90 degrees. So, ito ay 90 degrees. Pero meron na tayong given dito na 30 degrees. So, para makuha, okay, ang measure ng angle na ito, 90 minus 30. So, ang angle na ito ay 60 degrees. Okay, para makuha ang measure ng angle na ito, kailangan pa natin kunin ang measure ng angle na ito. So, meron tayong given dito na 45 degrees. Okay, straight line measures 180 degrees. So, 180 minus 45, okay, ang sagot natin dito ay 135 degrees. So, ang angle na ito ay 135 degrees. So, ang figure natin dito ay isang tetragon. Okay, at ang tetragon, sum of the measurement of all angles is 360 degrees.
So, para makuha ang angle na ito, okay, 360 degrees minus the sum of 90, okay, plus 60 plus 135 degrees. Okay, so 90 plus 60 plus 135, okay, ito ay 285. So, 360 minus 285, ang measure ng angle na ito ay 75 degrees. So, this is 75 degrees. Okay, punta naman tayo sa pangalawang tanong. Okay, ang sabi dito is, okay, line segment EF is perpendicular to straight line AB. So, EF, perpendicular siya sa AB. So, what is the sum of angle A and angle B in degrees? So, angle A and then angle B, ang hahanapin natin ang measurement. Okay, gaya ng given dito, EF daw, ang line EF perpendicular sa line AB. So, ibig sabihin, ang angle AFE, okay, ang angle na ito ay 90 degrees. Okay, so meron tayong given dito na 60 degrees. So, para malaman natin ang measure ng angle B or ang angle na ito, okay, 90 minus 63, okay, ang sagot ay 27 degrees. So, ang angle na ito is 27 degrees. Okay, ngayon, hanapin naman natin ang measure ng angle na ito. Okay, again, EF is perpendicular to line AB. So, ibig sabihin, ang angle EFB ay 90 degrees din. Okay, so para malaman ang measure ng angle na ito, okay, ang straight line measures 180 degrees. Okay, so 90, okay, plus ang 27, okay, ang sagot natin dito ay 117 degrees. So, 180 minus 117 degrees para makuha ang measure ng angle na ito. So, ito ay 63 degrees. So, this angle is 63 degrees. So, ang tinatanong is sum of the angle A and angle B in degrees. So, angle A is 63 degrees, okay, plus angle B na 27 degrees. So, ang sagot dito ay 90 degrees.